Mataas na konsumo sa kuryente nararanasan kahit malamig ang panahon. Alamin kung bakit sa report. Umaabot sa 4,000 piso kada buwan ang binabayarang bill sa kuryente ng pamilya ni Karen sa Barangay Maningding, Santa Barbara, Pangasinan. Hindi raw kasi nabawasan ang konsumo nila sa ilang appliances tulad ng aircon at electric fan kahit pa malamig ang panahon. Ilang oras din ang paggamit ni Karen ng gadgets para sa kanyang online class. Sa umaga po, malamig. Sa tanghali, mainit. Kaya po sa online class, kailangan pa rin pong gumamit ng electric fan para maging comfortable. Pero ayon sa DECORT, walang pagtaas sa singil sa kuryente kahit ramdam na ang mataas na demand. Wala pa raw pagbabago sa bayarin ng korporasyon sa wholesale electricity spot market. So kung ano yung available supply in the market, yun ang dumadating natin. Ang DECORP kasi it's a generation mix na tawag. Meron kaming dalawang bilateral contract. Nagbabala naman ang NGCP sa publiko na posibleng magkaroon uli ng rotational brownout sa nalalapit na panahon ng tag-init, bunsod ang mataas na demand. Pero nilinaw ng Department of Energy na sapat pa ang supply ng kuryente sa ngayon. Sa kuryente kasi may mga peak hours din, tapos may mga peak season. Sa kuryente naman, karamihan sa atin, di ba, tumataas yung konsumo kapag ang-init dahil sa gamit ng aircon. So ngayon, medyo malamig pa, pero kung madait yung mga mga industries talaga, na lahat naman tayo gumagamit ng kuryente. Kasama si Henry Duminsil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.